Good day everyone! Magko-costing muna po tayo. Grams yung gagamitin natin para mas maging madali and accurate. Pero kung wala kayong weighing scale, bibigyan ko rin po kayo ng idea kung paano mag-costing gamit ng mga measuring cups. Chiffon cakes yung iko-costing natin. So ito yung list ng mga ingredients na kailangan. Ito naman yung quantity needed. Ito yung dami ng kailangan natin dun sa recipe. Kung naka-cups kayo, pwedeng i-measure muna sa cups and then saka timbangin. Ang purchase price ay ang presyo ng pagkakabili natin dun sa ingredients. At yung net weight naman ay ang dami ng binili natin. Kung ilang kilo, ilang liters, or ilang piraso. Share ko na lang din po kung saan ko kinuha yung mga presyo pati ang net weight nito. Ang 1 kilo daw or 1,000 grams ng cake flour ay worth 47 pesos. Kung kalahating kilo lang ang nabili nyo, 500 grams lang ang ilalagay dun sa net weight. Then, kailangan nating makuha yung cost per gram. Para makuha to, yung purchase price, i-divide sa net weight. So, 47 pesos divided by 1,000 grams is 0.047. Ito yung halaga ng per gram ng cake flour. Ganito lang din po yung gagawin natin sa lahat ng ingredients pero unahin natin muna yung mga naka-grams. And then yung ingredients na hindi naka-grams ay i-convert natin sa grams. Like yung 5 gallon ng water, i-check na lang natin online kung ilan ang equivalent nito sa grams. I-search natin kung ilang grams ang meron sa 1 gallon ng water. So ito siya. Pero since 5 gallon yung binili natin, hanapin natin kung ilang grams meron doon sa 5 gallons. So ito siya. So ito yung gagamitin nating grams dun sa net weight ng water na 5 gallon. Wait lang po. Mas accurate kung tayo mismo ang magtitimbang ng 5 gallons to grams. Kaya lang, ang dami naman kasi ng 5 gallons. Tapos, maliit lang naman talaga ang cost ng water. So okay lang na mag-check na lang tayo ng conversion online kaysa manghula naman po tayo. And isa pa, kapag nagko-costing po kayo, kahit na yung water lang na yan na 0.0 something lang, isama nyo rin po kasi hindi rin naman po natin libreng nakukuha ang water. Kapag everyday kayong nagbe-bake, dadami din po ang makukonsume nyo nito. Sa ml naman, ang 1 ml ay equals to 1 gram din. So check natin online. So i-compute ito katulad lang din sa mga naka-grams. Then, ang next na kukunin natin ay yung ingredients cost. Ito na mismo yung ginastos natin dun sa specific na ingredients na ginamit natin dun sa recipe. Para makuha to, imumultiply natin yung quantity needed or yung mismong nasa recipe sa cost per gram. Madali lang po siya. Sige po, simplihan natin. Bumili tayo ng 47 pesos na cake flour. I-divide natin siya sa 1,000 grams or 1 kilo. And then ita-times natin siya sa dami ng kailangan natin doon sa recipe. Ganun lang po. Doon sa egg white po, wala na siyang cost kasi whole egg na yung chinarge natin doon sa egg yolk. Then, i-add lahat ng ingredients cost para makuha yung total na nagastos na ingredients dun sa recipe. Para naman makuha ang selling price, total ingredients cost divided by food cost percentage. Ang food cost percentage ay given na. Pwede itong mag-range sa 25 to 35%. Ipapakita ko po mamaya ang magiging difference nila. Pero sa ngayon, 35% ang gagamitin po natin. So, total lang ingredients cost which is 120 divided by 0.35 or 35%. Ito na yung selling price ng mismong cake. Kaya lang wala pa yung packaging. So, mag-a-add tayo ng packaging. Hindi natin siya sinama agad para hindi maging ganun kataas yung cost ng materials natin or ng ingredients natin. 373 yung magiging selling price ng isang pirasong cake sa whole recipe.
Kung dalawang cake naman o dalawang yield ang magagawa, total ingredients cost divided by 0.35, then divided by 2 since dalawang cake ang nagawa. Then saka i-add ang packaging. Halimbawa po, cookies yung gagawin nyo. I-divide sa kung ilang piraso ang nagawa para makuha ang selling price per piece. Then saka i-add ang packaging. Share ko lang po ang difference ng price kapag 25, 30 at 35% ang gagamiting food cost percentage. Mas malaki ang kikitain kung naka 25%, pero depende rin po kasi sa market nyo kung ano yung ipepresyo nyo. Kung masyadong mahal ang 25% na ginamit, adjust kayo hanggang 35%. So, pwede po kayong mag-base ng price nyo from 25% to 35% na food cost percentage. Siyempre, depende naman po din kasi yan sa market nyo. Pero hanggat maaari, wag na kayong lalampas ng 35%. Dahil bukod sa ingredients cost, meron din tayong overhead expense. Ang overhead expense ay yung mga nagastos natin na hindi mo direktang makikita sa produkto o sa cake na ginawa natin, pero ginastos natin dahil ginawa natin yung cake. Tulad ng kuryente, ng tubig, kahit yung dishwashing liquid, mga pamasahe natin at marami pang iba. Iba naman po ang usapan kapag customized na ang product nyo dahil mas mahal po talaga ito. Tandaan po natin na anything naman na customized talaga is mas expensive pero reasonable naman. Sa customized po kasi, hindi lang ingredients cost at overhead expense ang kinoconsider. More on labor kasi kapag customized. Kasama din po sa binabayaran ang talent nyo, ang knowledge nyo, ang expertise nyo po. And mas time consuming din po kasi. Value your time po. Alamin nyo kung gaano nyo katagal gagawin ng isang project or cake, saka nyo idagdag ang rate nyo per hour. Halimbawa po, gusto nyo na ang sweldo nyo for 8 hours is 600. I-divide ang 600 sa 8 para makuha ang rate per hour and then i-multiply sa dami ng oras na naubos nyo sa paggawa ng cake nyo or ng project nyo. Sa customize po kasi, more on kayo talaga ang magde-decide sa presyong gusto nyo na you think deserve nyo. Pwede naman kasi na mabilis kayong natapos pero sobrang ganda din ng gawa nyo. So, pwede din na i-consider yung quality. Siyempre, kung mataas ang quality, expect mo na mas pricey. Para sa mga cups ang gamit sa recipe, ito yung pwedeng gawin. Sukatin by cup ang nabiling ingredients like flour. Kung ilang cups or tablespoon ang meron sa halagang nabili nyo. Kung 1 kilo ito, alamin kung ilang cups ang mayroon sa 1 kilo. Tandaan lamang na iba-iba ang bigat ng bawat ingredients kahit na parehong 1 cup ang mga ito. Uulitin ko po ha, mas accurate kung gagamit ng weighing scale. Makikita po natin kung bakit mamaya. Sa ngayon, may 9 cups ng all-purpose flour ang 1 kilo. Pero sa totoo lang po, almost 9 cups lang talaga to. Bakit? Sobrang loose na kasi ng flour dun sa last cup. So, i-check natin na timbangin po natin. Sa unang pag-weigh, nasa 109 grams ang 1 cup. Sa pangalawang pag-weigh, 113 grams naman yung lalabas. Ito po ang rason kung bakit mas accurate ang paggamit ng weighing scale. Dahil ang 1 kilo ay forever na 1 kilo kahit na anong gawin pong sukat natin. Pero sa measuring cup, maging sobrang loose lang or siksik ng pagkaka-measure is mag-iiba na ang sukat. Balik tayo kung bakit hindi siya talaga nakaabot sa 9 cups. Kung 113 grams ang bigat ng 1 cup at naka 9 cups tayo, 113 grams times 9 is 1,017 grams. Sobra ito ng 17 grams. Ibig sabihin na yung pang 9th na cup ay kulang ng 17 grams. Mag-aabono po kayo ng 17 grams na flour kung 9 cups ang gagamitin natin. Kung magbe-base naman tayo online, mayroon lang 8 cups ang per kilo ng all-purpose flour. 120 grams naman ang 1 cup ng all-purpose flour. Pero kung i-multiply natin yung 120 grams sa 8 cups, 960 grams lang ito. Kulang ng 1 kilo. Pero ito na yung gamitin natin kasi magkukulang tayo kapag ginawa natin itong 9 cups. Para mas sigurado po, magsukat kayo ng mano-mano and then i-compare nyo online. Para sa mas maliit na quantity na ingredients, pocket scale yung gamit ko. Mas accurate kasi siya compared dito sa mas malaking scale. Though point something lang naman ang difference, sinishare ko lang po just in case na gusto nyo na sakto.
Share ko lang po, ang mga weighing scale na to ay less than 250 each lang po. Kung seryoso kayo sa baking at sa pagkakosting, bili na lang po kayo. Pero kung ayaw nyo po, di sige po, ituloy natin to. Balikan na po natin yung all-purpose flour. Ang all-purpose flour na 1 kilo ay meron daw 8 cups. 45 pesos naman yung purchase price nito o yung pagkakabili ko. Kuhain natin yung cost ng 1 cup. Purchase price divided by number of cups equals cost per cup. May isisingit lang po ulit ako ha. Yung mga susunod na ka-red note, okay lang kahit hindi nyo siya masyadong i-absorb. Gusto ko lang i-share yung disadvantage kung hindi tayo ang mismo magsusukat ng mga ingredients natin at magbe-base lang tayo sa conversion ng iba. Iba nakuha na natin yung cost per cup. Tignan natin kung magtatali siya kung yung grams naman yung gagamitin natin. Yung na-search natin online na 1 cup is 120 grams yung equivalent niya. Kung yun ang gagamitin natin, hindi siya magtatali dun sa cost per cup. Pero kung 125 grams yung gagamitin natin, mas magtatali siya dun sa na-compute nating cost per cup. Madaming results ang conversion online, so it's up to you na po if dito kayo magbe-base or magsusukat manually, which I recommend po. Again, mas accurate po kasi talaga kung naka-grams. Sanay ang karamihan sa measuring cups including me. But again, weighing scale is a must kung siseryosohin mo ang baking at pagkakosting po. Okay, balik po ulit tayo sa pagko-compute ng cost per cup. So, okay na tayo sa 1 cup. Kung kailangan naman natin ng 2 cups, yung price ng pagkakabili natin, which is 45 pesos, i-divide sa 8 para makuha yung price per cup, and then times 2 since 2 cups yung kailangan. Kung half cup naman, 45 divided by 8 para makuha again yung cost per cup, and then divided by 2 again since we need half cup lang. Kung 3 and 1/4 cup naman, kukunin natin yung cost ng 3 cups muna and then kukunin din natin yung cost ng 1/4 cup. 45 pesos divided by 8 cups para sa cost ng 1 cup times 3 since 3 cups yung kailangan. And then for 1/4 cup, 45 divided by 8 para sa cost ng 1 cup and then i-divide again ng 4 since 1/4 cup yung kulang pa. And then i-add yung cost ng 3 cups and 1/4 cup. Paano kung 2 teaspoon naman? Pero una, tandaan natin na ang 1 cup ay mayroong 16 tablespoon. Ang 1 tablespoon naman ay may 3 teaspoon. So, ang 1 cup ay mayroong 48 teaspoon. So, ang 8 cup naman ay mayroong 384 teaspoon. Yung 8 cup is yung 8 cup per kilo ng flour natin. So, if 2 teaspoon ang kailangan kuhaan ng cost, 45 pesos divided by 384 teaspoon para makuha natin yung cost per teaspoon, then times 2 since 2 teaspoon yung kailangan. Or pahabain natin para alam natin yung pinanggalingan din. 45 pesos divided by 8 para makuha yung cost per cup, divided by 16 para makuha naman yung cost per tablespoon, and then divided by 3 para makuha yung cost per teaspoon, and then times 2 since 2 teaspoon yung kailangan natin. Ganun lang po. Enjoy costing and good luck!